430 couples kasi ang significance ng 430 is yung 430 years no sa history sa Moses Course, ganoon din sa history din sa ano sa Korea 4,300. So it signifies worldwide. So kaya pag nagkaroon na tayo ng 430 couples, ang ibig sabihin nun, parang ito yung contribution natin for national restoration. So now I would like to start by reading True Mother's message during the memorial anniversary of True Father's Universal Songwa. Sabi po ni True Mother, all of you as blessed families who have received the blessing ahead of others, please fulfill the responsibility as Heavenly Tribal Messiah. Go beyond the tribe, go beyond the nation, reach the world, establish a foundation at the world level for true parents. This is the status of blessed families worldwide. So, very clear dito sa sinabi ni True Mother na as we as blessed family, no, ahead of others, let's do our mission as Heavenly Tribal Messiah, which means now we have to go beyond our family. We have to go to our own tribe. No, we have to go beyond our nation and reach to the world. Because ang concept ng salvation ni Heavenly Father, ni True Parents is not just only for Korea, not only for America, but for the world. So that's why we need to go beyond, no, in our mission to at least man lang sa tribe natin, ma-meet natin yung goal, yung status na yun. Kaya yun yung mission natin as Blessed Central Family. Now, who are we as blessed families? Sabi po ni True Father, sabi niya, we are the God's princess and princesses of heaven. Because originally, Adam and Eve, kung hindi sana nag-fall si Adam and Eve, they are the first, no, they are the divine sons and daughters of God. They are the prince and princesses of Heavenly Parent. So now, as Blessed Central Family, as the extended children of true parents, so we are actually the prince and princesses of this era, itong era of Chunugok. And then we are called as the chosen people of this age. So tayo yung pinili. Many are called, but few are chosen. And so as Blessed Central Family, no, we are the chosen ones. And we are the secret emissaries for God's nation, which means we are the representative of Heavenly Parent and true parents on this earth, in this time, in this era of Chunugok. That's why True Father said, let us become the owners of Chinugok. So which means we have to become owners, which means we are not just only onlookers. Dapat magiging owner tayo ng providence. That's why Father said, who are the tribal Messiah? Tribal Messiah are the owners of true love. To become owners of true love was what Jesus, Adam and Eve, and God hoped for. Therefore, everyone must be owners of true love and go forward. Then everything will be accomplished. Being tribal Messiah means to be the tribal ancestors. So, which means tayo ngayon, yun ang next goal natin, yun ang next level natin to challenge ourselves to become tribal Messiah. Because when we say tribal Messiah, we are become the owners of true love. So ito yung weapon natin na we can convey to the people what is true love, no? Kasi as of this time, alam naman natin na ang problem of our society, our nation, and all the world is selfishness. And the only way to counter and to overcome the problem of this age is only through love, by living for the sake of others. So that's why when we become a tribal Messiah, we are also to become the ancestors of our next generation. Not only that, sabi pa nga ni True Father, even though we have been in the movement for how many years, we have been the pioneers, but if you did not become a tribal Messiah, if you did not become a Chunbo couples, you cannot be considered as the ancestors of this nation. You're not considered as the ancestors of the past. It is only when you are going to become tribal Messiah, when you have to become Chunbo couples, that you are called to be the ancestors of your tribe. Kaya, that's why True Mother, she said, all blessed couples around the world, of course, need to fulfill their responsibility as tribal Messiah and become couples that are inducted as Chunbo. And they should not stop there, but continue to advance for generations to come. As Chunbo couples, how much have you expanded your domain here on earth? During this time, the True Mother, God's only begotten daughter, has been with you. This will become your assets in the eternal world. That's why Mother was saying, like,
We need to fulfill our responsibility as tribal messiah, and we have to become cheonbo couples. Ibig sabihin, yung pagiging cheonbo couples natin, when you say cheonbo means heavenly treasures of heaven, no, heavenly treasures of this era. So ultimately, yung lahat ng accomplishments natin, yung hard works natin, mga pioneers natin yan, wala, hindi yan maaalala yan kung hindi may register tayo as cheonbo. Kasi when you become as a cheonbo couples, everything that you have done is going to be recorded. Everything is going to be, ilalagak yan doon sa cheonbo 1. Kaya when we go to Korea, when we go and then visit the place, so pag naging cheonbo couple ka, so with your ID, titignan mo, nandun na lahat. Maipa-flash, may pakikita lahat yung mga ginawa natin yan in the past. That's why that is where our next generation, our descendants are going to see na, wow, this is my ancestors. So ito pa lang yung lolo ko, lola ko, no? Yung mga na ito yung kanilang ginawa. Not unlike na pag hindi tayo na-registered, wala lang. After 1 month, makalimutan na tayo. Pero when we become cheonbo couples, so we are going to be remembered, not only physically but also in the spiritual world. That's why witnessing, actually having the 430 couples, so witnessing is said to be our assets, no? What we can bring, or what we can bring to Heavenly Father when we go to the spiritual world. So sabi niya, when was my golden age? So when is my golden age, and when will be our golden age? So now this era is what you call golden age. No, this is the harvest season. Many times also when we joined the movement, many times we heard about many are the harvest is plenty, but the workers are few. And it's really ngayon sa panahon na to, makikita natin talaga na with the foundations of true father and true parents and true mother, especially this time now, no, even yung result ng Rally of Hope, we cannot imagine na grabe ang result. Kaya ang problema ngayon, paano natin siya ma-harvest? That's why the era or the golden age is now, no, ngayon. That's why if you live together with God, you are bound to live in a golden age throughout your life in eternity, whether it is your past or your present or your future. That's why anybody who is following with the guidance of true parents, with following heavenly parents' direction, so this is what we call the golden age. That's why if we are going to establish substantial chunaguk, no, God will enjoy an eternal golden age where there will be no longer be any sorrow or pain. Because ever since the creation, lalo na after the fall, God never experienced this kind of golden age because He was been abandoned. He was been lahat yun, ninakaw lahat na ni Satan. And so it's only this time now that God is now trying to enjoy, because He already have seen already the hope because of true parents coming. No, when Jesus came 2,000 years ago, yun ang hope na niya. Pero anong nangyari kay Jesus? Yun, He was crucified. So again, the second coming have to come. Ngayon ang fulfillment, no, na ma-realize yung original plan niya ngayon. That's why from now on, for the first time in human history, human beings enjoy the eternal golden age while our true mother is alive. That's why we are very fortunate, brothers and sisters, blessed families, kasi true mother is still with us. No? Before, when Father was with us, we are very happy. But when Father went to the spiritual world, masyado nalungkot tayo. Akala na natin that will be the end. But here comes a true mother, no? Even us now, we never expected that true mother will stand and then take ownership and take responsibility, kasi she is the only begotten daughter. So we don't want to lose this opportunity while true mother is alive, na hindi kung kailan tayo gagalaw pag wala na si true mother, di ba? Kaya ang sabi nila, anhin mo pa ang damo kung patayin ang kabayo. So true mother is getting older, and then she's already 78 years old. And then we don't know also when true mother is going to go to the spiritual world. That's why while true mother is giving us this opportunity, this is now the best time, the right opportunity. Now we have to accomplish our responsibility while true mother is still with us. Aju? Aju ba? So ano ba ang ibig sabihin ng cheonbo couples? So pag sinabi po natin cheonbo couples, heavenly treasure. Tayo yung
mga jewels, we are the gems, we are the diamonds, no, we are the gold of this era. So tayo, that's why kailangan natin na especially you, we as the early pioneers or early members, sayang naman yung foundation na we really work hard, fundraising, witnessing, and everything, tapos hindi naman tayo ma-register. So that's why when we say cheonbo couples, we are called the heavenly tribal Messiah victors. In other words, we had accomplished our responsibility. Ibig sabihin, nagawa na natin ang responsibility natin as cheonbo couples. And ano yung responsibility natin as heavenly tribal Messiah? That is, first is meron kang vertical ancestors liberation and blessing as husband and wife, no? That is our responsibility. Second is yung horizontal, yung 430 couples natin ngayon. Ngayon, may bagong direction ulit nga lately. Pag wala ka talagang 430 couples, meron kang 43 na blessing candidates, new na napabless na magiging candidates ngayon. Pwedeng equivalent na yun ng 430 couples. So you can imagine, Mother is really giving us all the opportunity, all the chances that everybody is going to become cheonbo couples. Kaya sayang na hindi natin ma-take advantage yung opportunity na to. And then second is, we are going to become the ancestors of our tribe. So tayo yung titingalain nila, tayo yung titignan nila na because of us, no, we were able to liberate them. We were able to restore them. No? Hindi lang physically but also spiritually. That's why when we go to the spiritual world, so tayo yung magiging ancestors. And even at this time, so makikita naman natin na wala nang ibang hope, wala nang ibang tao who can really stand and then give hope for the future. It's only us as Blessed Central family. And then number three is the special contributors to Chinuguk. So in other words, we are the one who contributed, no, for the realization of Chinuguk in this era. So that's why these are what we call cheonbo couples. And number four, completed tribal level registration in Chinuguk. So somehow at least yun yung goal natin, no? Hindi lang doon sa family, but also we have to be registered in our tribal level, no? Na meron tayong 430 couples. At least man lang yun na pinaka-minimum, no? Na ma-accomplish natin na meron tayong 430 ancestors liberation and blessing at saka yung 430 couples sa blessing din natin. And then finally, we are called honorable family of Chinuguk. Ibig sabihin, we are the distinguished or what do you call that, the high, no, hindi lang yung mga mayors, mga barangay captains ang tinatawag nating honorable. We ourselves as Cheonbo families are called honorable families of this Chinuguk. So, ito yung principle ng significance pagiging cheonbo families, no? Ang anong kaibahan ng HTM sa cheonbo? So, pag sinabing heavenly tribal Messiah, so we can all become, even if you're already blessed, like few couples, you can become tribal Messiah. But cheonbo couples means na-accomplish mo na yung condition, okay? Na-recognize ka na. So, that's why kung nag-HTM na kayo, nag-start na kayo ng blessing, you're a heavenly tribal Messiah. Yun ang ibig sabihin yan. Pero victors, ibig sabihin naka-receive na kayo ng award or certificates coming from Chongpyong, from true parents. Ang pagiging cheonbo, naka-registered ka na. No? Na-accomplish mo na yung vertical at saka horizontal mo. So, ang significance o ang principle ng pagiging cheonbo means they have to be couple. Couples who has fulfilled the purpose of creation, which means na nagawa na natin yung goal natin, na ultimately ito yung purpose ng buhay natin, na ma-realize natin yung great blessing. We can become couples who attain the divine spirit stage. Many times, Dr. Yung is always talking about we should enter yung completion stage, no, yung direct dominion of God. And then we have accomplished yung 4 great realms of heart in the family. And then we have formed 3 great kingships in our family, yung 3 generations, no? Ini-emphasize palagi yung 3 generations na ma-accomplish natin, yung mission natin when we have 3 generations. Like for example, ako, I have my 3rd generation now because as a blessed family, meron akong 2nd gen. Yung 3rd, yung apo ko. So lahat dapat yon magiging cheonbo couples. Yun yung 3 generation ang tinatawag. Okay? And then, we are filial children. No, we are because we are sincerely following and filial to true parents. We love our country, we love this nation, we love the world, and ultimately we become divine sons and daughters of Heavenly Father and true parents. And we are the couples who love heaven and love humanity and love
his or her nation as well. So ang process ng mag-register ng cheonbo couples is that ito yung first step. Mag-bless ka muna, no? Yung husband and wife. That's why actually next time I would like to have this kind of orientation. Should be husband and wife kasi minsan okay si Mr. pero si Mrs. hindi pa siya sold out sa idea. Kasi ang pagiging cheonbo couples dapat should be a tandem. It should be cooperation, working together by husband and wife, because you cannot just accomplish this mission as cheonbo by yourself. You should be husband and wife kasi it entails not only hindi lang witnessing, even financial, no? So, you know, when we have started doing our HTM, even travel misaya namin noon, even ancestors, we started that in the 19, you can imagine, 1998 pa. Nung nag-start na ng Chompiong, doon namin kami nag-start din ng Ancestors Liberation. Kaya hindi naman yan biglaan na matapos mo kaagad yan. Pero ngayon, dahil sa grace na binigay no, na blessing niya, ni true parents sa atin, even now, you can go directly, not unlike in the past. Before, bago ka mag-bless ng ancestors mo, hindi pwede dito sa Philippines. You have to go every time doon sa Korea, mag-liberate. So, pero ngayon, pwede na. Pwede ka nang, kahit dito na sa Philippines, sa HQ, no, even by online, pwede ka na makatapos. Yun ang special grace ngayon. So, yun, mapabless ng 430 Ancestors Liberation and Blessing, no? Both husband and wife yun, ha? And then yung blessed 430 couples, ito yung second, yung registered 43 families as members. Ibig sabihin nito, meron kang napabless din na 430 couples na yung mayroon kang 43 among the 430, yung 43 at least magiging core members, magiging active members din siya. Ibig sabihin, naka 3-day ceremony. Na rini-raise up mo rin ito, mga 43 ngayon, na magiging members din, regular members ang status din nila. So pag natapos mo na itong dalawang condition ito, vertical at saka horizontal, then you can go for a special recommendation. So you can already apply sa HQ, no? Meron tayong letter of intent. If you want to do cheonbo, so gagawa kayo ng letter of intent addressed to HTM Director, National, and then approved by the National Headquarters through the recommendation of your regional director. And then after that, that is going to be forwarded, then you have to go through a process, no evaluation, then that will go to IHQ for the review, and then pag pumasa na dun sa IHQ, so pwede nang makonsidered as cheonbo. Yan. So ito yung process niya, no evaluation process. So being as a cheonbo, so ibig sabihin, natapos mo na yung vertical at saka horizontal. So ano yung mga dapat i-prepare mo? Application, no? You have to sign through the website ng cheonbo. Okay, meron tayong website yan ito sa baba, makikita yung red. Diyan kayo magre-register. But of course, prior to that, pag meron na yung 430, ano yon? I-record yan doon sa website ng HTMA. So pwede kayo magpatulong yan kay Crystal o doon sa HQ, sa secretary, para at least ma-register lahat yung 430 nyo. Tapos you have to prepare also yung certificate of confirmation of the ancestors' blessings. So ibig sabihin, all these things, mayroong certificate yan na ipapakita nyo yan. At ganun din sa tribal blessing. At ganun din sa blessing donation. So mayroong blessing donation din. Itong blessing donation na yan, anyway, mamaya siguro explain ko din yan. Pumunta tayo doon. Tapos, after na ma-prepare na to, so pwede na kayo mag-apply sa national. And then, after you applied, then pupunta yan sa national evaluation with 3 committees kasama ang national leader, ang HTM director at saka BFD director. So sila mag-i-evaluate yung inyong mga papers for cheonbo candidates. And then pag pumasa na sa national, then pupunta naman sa amin sa regional evaluation with 6 to 7 committee members including our regional group chairman si Reverend Huri, kasama yung mga sub-regional directors ng Asia Pacific. Then after we evaluate that, then pupunta na sa IHQ para sa evaluation including na si Director General si Dr. Yon, no, from IHQ. Then
doon sa website ng cheonbo, so makikita natin kung tayo ay pumasa o hindi. So ito yon yung main areas of evaluation. So number 1, yung ancestors blessing. No, ito yung tawag natin vertical. Na yung husband and wife na kumpleto na yung 430 generations of ancestors blessing. And then pag nakumpleto na yan, pwede na kayong humingi ng certificate of completion doon sa Cheonbo Training Center sa Korea via online. No? Ito yung website nila. Ito yung website. So pwede kayong humingi ng certificate na natapos yun ang 430 couples nyo, blessing nyo. Mayroon siyang corresponding points yun kasi may point system yan, 30 points yun. Tapos pangalawa, yung tribal blessing, yung completion of yung 430 couples nyo. Or mayroon kayong 43 as husband and wife na mayroon kayong mga bagong candidates na gusto mapabless din. So ang mag-i-issue ngayon ng certificate pag na-complete yun yan, na-record na sa HTMA website. So ang HTMA Asia ang magbibigay ng certificate sa inyo yan sa headquarter. So 30 points din yan. Tapos yung blessing donation, ito yung payment. Itong blessing donation, actually ito ay dapat na manggagaling yan sa bawat blessing candidate. Ibig sabihin sa mga PMC natin, no, na mapabless. Bawat isa sa atin sa Philippines $3 bawat donation ng couple. Ibig sabihin, kung magkano ba ngayon ang peso ngayon is let's say 50 pesos, 150 ang donation ng bawat couple. Couple yun ha. To make it times 3 times 430, so that's equivalent to $1,290 yun. Ngayon, kung hindi kaya ng mga blessing participants natin, so ang mag-shoulder doon yung sponsors, yung yung tribal leader, yung tribe. HTM mismo ang mag-shoulder doon. Katulad sa amin kasi hindi namin na-emphasize nung una yon. Kaya kami ang gumawa ng paraan para yung 1,290 mabigay namin. So pag nagawa na yon, tapos bibigyan ulit kayo ng certificate kasi yun ipapakita rin yon na nakapag-donate din kayo. Yung donation yon ng bawat couple. So that's equivalent ng 20. At saka HTMA Asia ulit ang magbibigay sa inyo sa HQ din naman. And then number 4 is yung candidate's life of faith. So ito yung history ng mga blessed family. Kaya nga meron na tayong system dito sa Philippines yung website natin. Kaya namumonitor yung regular ba nag-attend ng study service, nag-bigay ng donation yan. Kasi may point din yan. So yun, base doon, titignan ng ating LA, national leader, tapos siya magbibigay ng recommendation. I-assist niya yun kung ito ay nagbibigay, so magbibigay siya ng 10 points, so ano bang score ang bibigay din niya. And then yung special award, ito namang special awards, yung mga accomplishments natin, mga certificates, hindi lang nag-attend kayo ng seminar, kundi yung mga recognition na na-receive you sa national leader o former national leader. So every certificate na naka-receive kayo sa national leader, 1 point yun. Pero pag naka-receive kayo ng award or certificate coming from two parents, that is 5 points. So all in all, at least 10 points yun. So yun yung 100 points. Para makapasa, at least 85%. No? 85. Pagbababa yun ng 85, so hindi ibabalik ulit nila yun. Yun. So 85 at least. Yun siya. Okay, so ito yung mga attachment sa mga certificates. Ito yung Ancestors Liberation, sample lang yan. Ito yung galing sa sa Chongpyong na permado ito ni Reverend Lee Ki Song. Siya yung Chun, president kayo ng Korea. So sa Chongpyong. Yan, pwede natin mahingi ito pagkatapos na matapos yung 430 Ancestors Liberation and Blessing as husband and wife yan. So mismo ang magbibigay ng husband and wife. Kaya makikita nyo doon, husband, si wife, anong blessing niya, at taga saan, anong bansa. Yan. So ito naman yung Certificate of Confirmation for the Completion of Ancestors Liberation and Agreement Form for the Completion of Ancestors Blessing. Like for example, kasi sa October na ang next na registration for cheonbo. At ang nangyari, nagpa-liberate ka pero hindi pa sila na-bless. Pero kulang na lang, blessing na lang. So pwede yan na maihabol. Basta humingi lang kayo ng certificate of agreement
na kukumpituhin yung ancestors blessing yan on or before, depende yan sa date or before October sa itong taong 2021. Okay, number 3 is yung certificate of confirmation for the completion of tribal blessing of 430 couples. So ito yung husband and wife should have to sign this one na it shows, it appears na natapos na nilang 430 couples. Ang magsasign dito is yung ating regional group chairman, no? O siya magbibigay dito ng certificate natin. Tapos number 4, yung certificate of confirmation of offering HTM blessing donation. So yung blessing donation na to, dito naman na pag nagbayad na yung $3 per couple, so yun ang ating offering kumbaga, no? Na ibibigay yan sa bawat couple. Actually, swerte nga natin sa Philippines kasi $3 sa ibang bansa. Ang ano sa kanila is, sa atin lang is $3, sa kanila is mga 20,000 US dollars, you know? Mahal masyado. Number 5 is yung agreement form of offering HTM blessing donation. Ito yung blessing donation naman, ito yung we are going to offer at least $210 in expression of our gratitude sa agreement of offering HTM blessing donation. So, yan. If we promise also to give this donation, no? Kung hindi pa natin ma-meet yung deadline. Number 6, yung certificate of confirmation for overseas HTM blessing activities. Ito naman yung mga hindi mga members ng Asia Pacific na mag-HTM dito sa Philippines. So, kasi required sila na ma-certify dapat na nag-HTM sila dito sa Asia, like for example dito sa Philippines. So, hingi sila sa atin ng certificate. So, kami ngayon na magbibigay ng certification na dito nila ginawa yung kanilang 430 couples. That's why, bago sila mag-HTM, dapat dumaan din sila doon sa HQ ulit para sa mag-sign sila nung na dito sila sa Philippines mag-HTM. Okay? So after which, and then ang blessing ngayon, pag nagiging cheonbo couples na, pag natapos na lahat, as in lahat yan, so ang mga blessings yan, ang opportunity, na mabibigay ngayon sa mga cheonbo couples are, number 1, registration in cheonbo 1. Ibig sabihin, may officially ma-registered ka na, no, sa cheonbo 1. May lalagak na yung pangalan mo doon, okay, may pangalan ka na doon, tapos lahat ng accomplishment mo, kasama ka na doon sa tinatawag na HTM Victor's Hall or yung Hall of Fame, no? So diyan makikita ito yung highest award na ma-receive na isang blessed family. Hindi lang physical kundi spiritual. Then second is yung cheonbo box. Sabihin, ito yung award box na naglalaman nito yung certificate na pirmado ni True Mother, tapos merong 2 pin, and then merong medallion, no, na kasama nito. At may privilege din in case na pumunta isa sa atin or mapunta sa spiritual world, magkaroon siya ng cheonbo songwa ceremony. No, hindi lang siya local, hindi siyang regional, kundi national level yung cheonbo, yung songwa ceremony. Tawag doon cheonbo songwa ceremony. And then cheonbo registration, so ma-register na tayo. Okay? So officially, ito na tinatawag na ano ka na, registered ka na, hindi kolorom na citizen, kundi registered na as members na ngayon. Okay, that's why True Mother said, I will build cheonbo 1, and I'm trying to create a place through which your descendants can say, we are proud of our ancestors. Thank you. This is an honor, a place that can remain forever in heaven and on earth. So that's why True Mother is really doing her best, no? Na kahit tayo, wala man na tayo dito sa physical world, but at least still our next generations are going to remember us because of cheonbo 1, because of being as a cheonbo couples. So ito yung award box, okay? So pag tayo mga blessed couples, usually ang gamit natin white. But if you are going to be a blessed cheonbo couples, ito na yung gamit natin. Purple siya ngayon. Ito yun. So that's why yung binigay nating donation, actually kasama na ito lahat yan, no? Kung bibili natin siguro ito, mahal ito eh. But because of yung donation na in-offer natin, so ito yung laman ng ating cheonbo award box. Yan, for the husband and for the wife, tapos mga plaque of recognition, saan by True Mother.
then dalawang pin, tapos may medallion, may card. Ito yung cheonbo card na sa harap mag-picture si True Father, so True Parents, and then sa likod, ito naman yung picture nyo as a husband and wife. Official picture. Tapos magagamit ito yung card ngayon na pag kayo pumasok kayo ng cheonboan, so ito yung gagamitin nyo. Plus, may privilege card ito na pwede kayong makahingi ng discount. Siguro sa bago ngayon ng grocery, doon sa mga supermarket, no, pwede magamit din ito siya. Okay? So ito yan, pag lately kasi, dahil nung October 10, hindi naman kami nakapunta sa Korea dahil sa COVID. So dineliver lang nila ngayon ito. Kaya nung deliver nila ito na yung laman ng box. Ito yung mayroon siyang sariling bag ang bawat holy robe para sa lalaki at para sa babae. At yung ito yung plaque at saka ito yung bag na binalod niya lahat yan. Okay? So far ito yun. And then ito naman ang cheonbo ascension ceremony na pag namatay ang isang cheonbo couple o isa sa mga blessed family, then ito yung igagawad sa kanya, no, i-arrange sa kanya. So magiging national scale yung kanyang sungwa, hindi lang siya center or ano lang. So national scale ang sungwa ceremony niya. So anyway, sabi po ni True Mother, Tribal Messiah mission will go beyond a nation. So your mission does not end with completing your Tribal Messiah work. So if 430 couples become Tribal Messiah, altogether the Tribal Messiah foundations will go beyond a nation and create the environment for a united world. This is the mission. You must take responsibility for us people united with True Parents and True Mother who oversees the providence on earth. So I ask you, where do you stand at this point? No? Kaya yan ang sabi ni True Mother na dapat hindi lang tayo doon natapos lang, no? Na 430 couples, we have to go beyond our country, we have to go beyond the world. Kasi nga total salvation, total mobilization, total investment. Nobody should be left behind. And then Father said, how will we restore our country? We can only restore our nation. We need a model nations. And then we need a model ethnic group. We need a model family. And then also it starts from a model individual. So that's why it starts from us as blessed central family. And then sabi din ni Father, the realm of a nation can be formed through the mission of Tribal Messiah. In other words, national restoration can be accomplished only through the mission of HTM. Kaya sabi ni Father, Unification Movement has the mission of Tribal Messiah. When the Tribal Messiah invests all his things to his tribe and forgets what he has done and becomes one in heart with them, he can form the realm of creation. If the subject partner and object partner of such a realm of creation becomes one with each other, the realm of a nation will be formed. The reason why all tribes become one with each other is in order to make their nation in the subject partner, that is in order to recreate their nation, and that is the formula. That's why we are challenging. Kaya nga, ito yung goal din natin na paano tayo makapag-contribute for the reunification of North and South Korea by 2022. No? Kaya ito lahat ng gano'n natin is towards that, no, for national restoration. And then finally, sabi ni True Mother, no one should be left behind. I don't want to see any single members fulfill to become victorious heavenly tribal Messiah, and make sure that a single person, that a single tribe should be left behind. All should become children of God. Everyone should belong to God. That's why in the Philippines, even though we have several HTM or cheonbo couples, pero hindi doon natatapos. All blessed family, even yung mga bagong mga blessing candidates, mga blessed families, dapat magiging cheonbo. Kasi ultimately yun ang goal natin. Bakit magiging cheonbo? Kasi at least yun ang offering natin, yung 430 couples natin. And of course, we challenge for national restoration. And then finally, True Mother said, while I'm alive on this earth, at least 1/3 of the 7.7 billion people should know and attend Heavenly Parent in their daily lives. We must realize the substantial kingdom of heaven on earth as cheonbo. So that's why this is our goal now. At least challenging, no, diyan sa Davao, dito sa buong bansa, at least man lang 1/3 population. Actually, last time narinig ko nga, bakit sinabi ni True Mother 30% yung ating responsibility, kasi sa kanya 70%. Imagine, tayo 30% pero kay True Mother pa rin 70%. So
Our goal is not only 1/3, but as much as possible, all should be no, while Trumado is still alive, dapat lahat ng mga tao talaga makakilala. Dapat malaman nila kung sino si True Parents, malaman nila kung sino si True Mother. Dapat yan, alam nila yung kanilang pagkakilanlan bilang mga blessed family tayo at ganun din yung mga mawi-witnessan din natin. So I hope, my dear brothers and sisters, blessed families, brothers and sisters, so let us bring the greatest victory towards Vision 2020. So 2027. So let's try to help each other. So we are here in HTM department. Kung ano man ang pwede namin may tulong, like in this kind of virtual education. Kaya we are also doing our best. Ano ba ang pwede namin magawa din para the others will also can also be registered. So anyway, thank you so much for listening, and then God bless you. Maraming salamat po for listening to my presentation. God bless you. Maraming salamat po. Thank you so much po, Kuya Jimmy. Thank you so much. Thank you for listening. Pakan natin sa Kuya Jimmy sa presentation niya. So, brothers and sisters, again, thank you. Okay, no? So, may walang question. Okay, brothers and sisters, thank you so much for our Kuya Jimmy, no, for the wonderful presentation. So we'll okay. Kuya Jimmy, may nag-ask tayo dito kung sana pwede ba maka-produce ka, katanggapin ng presentation mo. Okay ba yan? Sure. Pwede ko ibigay yan sa inyo. Okay, maraming salamat po. Okay. So, let's, brothers and sisters, again, we welcome our very own next presenter, our Pastor Ernesto Milano, for the special presentation for this afternoon. Please welcome him with a round of applause. Okay. Good afternoon. Nakita na po. Nakita na po Yes yung po, Pastor. Yes po. Okay, so to our HTM Asia Director, Reverend Jaime Vergara, good afternoon po. Sa lahat ng mga honorable cheonbo couples, elders, brothers and sisters, good afternoon po. So kanina po ay na-present po very clear ng ating Asia Director yung value at significance ng pagiging cheonbo couples. So ako po ay isa sa na-assign ng ating HTM Asia Director para po dito sa HTM Educational Pipeline kasi ang pinaka-main providence po ngayon ay sa HTM. So tayo po ay nakapag-ikot na sa bawat region para po mag-guide ang lahat ng mga blessed family na ma-encourage po na maging HTM. And then para ma-remind din po ang lahat ng mga cheonbo couples kung ano po yung mga responsibility nila na gagawin doon sa kanilang 430. Kasi hindi po doon natatapos sa pagiging cheonbo couples natin, ano yung next na follow-up education na ibibigay po natin sa kanila. Kaya part po ng strategy, paano po natin ma-restore yung ating population sa Philippines na yung 1/3. So kailangan po mag-expand po yung ating mga blessed family na maging HTM victors. So ang responsibility rin dapat ng mga cheonbo couples ay maging multiplier sila ng mga BHTM. Dahil sila na po yung nakauna, so para po mag-guide, matulungan din po natin yung ating mga iba pang blessed family. So anyway, hindi ko na po patatagalin. So
nabanggit na rin po ito ni Sir Jimmy kanina na once na mapulfill kasi natin yung ating responsibility as tribal Messiah, na fulfill na natin yung 5 portion of responsibility. No? Kaya nga ito po, sabi ni True Father, as long na na-fulfill yung tribal Messiah is not some mission for some people that others do not have to do. If you do not do it, your whole family and all your relatives will be in trouble. So kailangan talaga nating gawin ito kasi kung hindi po natin gawin as a blessed family, so yung ating mga descendants naman po ang magsasuffer. Kaya napakahalaga po na gampanan natin yung ating responsibility. If the descendants do not do it on this earth, the ancestors in the other world will curse them and several hundred times more than that the Adam and Eve who fail. I cannot responsibility for this. I cannot stop them from accusing you. You will be accused if you do not do it. You have to fulfill the 5% responsibility given to human being. If you cannot do it, there will be no perfection. Kaya napakahalaga po as a blessed family na i-fulfill po natin yung ating responsibility maging BHTM. So you have all received the blessing of being tribal Messiah. Thus you must work to fulfill that mission and responsibility until the time that Chunilgok is completed on earth. Tribal Messiah is the greatest of all blessing given to you by true parents. Ito po yung pinaka-precious gift sa atin. So nakikita po natin ngayon sa ating leadership, mga young peoples na po ang nagli-lead. And then alam po natin ang leadership, ang pagiging leader is hindi po yan eternal, hindi po pangmatagalan yan. So pero ang pagiging tribal Messiah po eternal po yan. No? Kaya yan po yung ating treasure. So once na ma-fulfill natin, so all blessed couples around the world, of course, need to fulfill the responsibility as tribal Messiah and become couples that are inducted as a cheonbo. Ito po yung ine-explain kanina sa atin ng ating Asia Regional HTM Director na dapat ang bawat blessed family ay maging cheonbo. And then na-share kanina kung gaano kabalyo yung pagiging cheonbo. And they should not stop there, but continue to advance for generation to come as a cheonbo couples. How much you expanded your domain here on earth during this time, that through mother, God's only begotten daughter, has been with you. This will become your asset in eternal world. Ito rin nasabi kanina ni Sir Jimmy, hindi ko na po bagkitin. So once na ma-fulfill po natin yung ating pagiging cheonbo couples, we fulfill already our 5 portion of responsibility. So sa ngayon po, so paano ba tayo maging cheonbo couples? First, kailangan po muna na tayo doon po sa mga mag-start pa lang na mga blessed family, in order to become BHTM, so ang gagawin po nila, so mag-registered po sila. Yung mga hindi pa po nag-start, kailangan po sila ay mag-registered o mag-ask ng permission sa kanilang regional leader kung saan po sila itong ating letter of intent, no, yung letter na application na kayo po ay mag-apply po ng HTM. So para din po mag-guide kayo ng region kung saan po kayo nakasakop. Kasi ang kagandahan din po nito, kung sakali mang kayo ay nag-direct sa ating region, baka yung ating region may offer pa na prepared na area na kung saan pwede kayo, na may foundation na doon kayo mag-start ng HTM. So ang purpose din po rito ay para maiwasan, no, yung mga problem na kung saan ay napupunta din sa national. So kasi minsan nagkakaroon ng ilang blessed family ang nag-conduct doon sa isang barangay o isang lugar para po ma-aware. No? So ipo-forward po ito ng region sa national, and then ang national ang mag-approve. No? And then mayroon po itong registration. So dapat po tayo po ay maging registered sa national na tayo po ay isa sa mga HTM. Kasi kung hindi po tayo mag-registered at hindi po tayo nag-connect, so minsan kasi ang iba nagkanya-kanya na lang, so hindi po sila ma-recommend. So alam po natin na pag-apply po ng cheonbo couples ay mayroon pong screening, no? So kaya kung sino po yung mag-screen po, hindi po kayo marirecognize ng national kung wala po tayong hindi tayo na-rehistro sa national. So ito po ay naka-ready na rin po yung applicant. Halimbawa yung bawat region, so pwede pong hingin po itong application form para sa kanilang mga member, para pag may mag-apply, so may ready na po tayong ibibigay.
So meron po rin na tinatawag na rules and guidelines. So mga policy na dapat na yung mag-attend ng magiging HTM, dapat po required na mag-attend po sila ng at least orientation para ma-remind sila kung ano yung responsibility, kung ano talaga gagampanan nila yung pagiging HTM. Kasi marami po nag-HTM, tapos isa kasi sa requirements na pag tayo po ay naging HTM, mag-attend po tayo ng tinatawag na monthly meeting o monthly monitoring report kung ano po nangyayari sa ating 430. So, kaya marami pong nakapunta sa Korea pero ang nangyari pagdating dito, so hindi na po nagre-report. Hindi lang po kasi dapat na 430 as a number. Yung name. So, ano yung nangyayari? Ito po yung purpose ng Education Committee na ang goal, lahat yung mga na katanggap ng blessing ay papaano po sila maging core member or blessed family. Hindi po nag-end doon sa pa-blessing. So ito po yung yung policy, pwede niyo po hingin. So ito po sa ngayon yung status ng ating Philippines Providence. So meron po tayong 145 accomplisher. Pag sinabing accomplisher, ito po yung nakapunta sa Korea. Out of 145 po na nakapunta sa Korea, na declared na sila na victorious Heavenly Tribal Messiah. So out of 145, 66 lang po yung naging cheonbo couples. Kasi marami po sa out of 145, yung iba po ay hindi po kasi nakatapos ng kanilang vertical. So na-mention din po kanina na bago po tayo maging cheonbo couples, at least natapos po natin yung vertical and then horizontal. And then, kaya kailangan po yung kayo po ay nakakonect sa national. Kasi kailangan po na meron po tayong database. Hindi lang na i-declare natin na tayo ay may 430. Sino po yung 430? Magiging victorious tribal messiah tayo once na mayroon po tayong masubmit na database sa national. Kasi nagkakaroon din po ng double checking kasi baka mamaya po na doble na po yung pag-encode, mayroon na pa rin sa ibang tribe, nagkasama-sama. So, ang secretariat po ng HTM, nagkakaroon din po sila ng double crossing, double checking. No, baka mamaya ilang beses, minsan kasi nangyayari na doble na yung pag-encode. No, so sa Japanese partner po, meron din po tayo sa Palawan na 60 na naging cheonbo, and then dito sa NCR meron po tayong 62. So marami po naging Japanese partner dito sa NCR kasi kagaya po ng natapos nating Rally of Hope kasi nagkaroon po kasi at the time na plan na dapat magkaroon po tayo ng big gathering sa Luneta. Kaya yung mga Japanese partner ay nag-focus dito sa NCR para yung mga tribe nila na na-publish, yun din dapat ang dadalhin natin sa Araneta Coliseum, sa Luneta o sa Quirino Grandstand. So kaya dito sa Rally of Hope, so malaking tulong. So halos karamihan po na participant o na nag-join sa offline ay galing po sa HTM. No? Kaya yun po yung ni-required na lahat ng mga cheonbo couples by HTM na i-encode o i-registered yung kanilang mga 430. Kaya malaki po yung naging goal sa Rally of Hope ng ating Rally of Hope event. So ito po, i-recognize po tayo as tayo ay victorious Heavenly Tribal Messiah. Once na kayo po ay naka-registered, and then i-recommend kayo, kasi ang magre-recommend po din ay yung National HTM Director and then sa international. Kaya kung hindi po tayo nakakonect, kahit kayo po may 430, kaya marami po kasi nag-conduct ng kanilang blessing sa kanila, hindi reported, hindi po alam ng national. No? So kaya dapat po mag-connect sa region at ang region kasi ang magre-recommend. Kailangan po sila mag-registered. Yun po yung requirements, no? Hindi po na kanya-kanya. So ito po yung mga naging cheonbo couples, no, na kung saan out of 145 sa Philippines, meron po tayong 66. Kaya sa ating mga sa Mindanao, I think meron pong 2. So ito lang po yung naka-attend sa HQ, no? And then ang kagandahan po, dahil po sa regular na nagkaroon po ng meeting,
yung mga BHTM na galing sa Korea, nakita po yung mga senaryo o mga problem at the time para po mag-guide itong mga mag-HTM, yung mga aspiring na mag-HTM sa ngayon. So dati po kasi, ito lang po yung ano natin, marami po tayong tinatawag na witnessing environment. Kalimitan, pag nagkakandak po tayo ng blessing, mostly na from Luzon, Visayas, and Mindanao, lahat ng mga blessed family o member ay nagagather dito, nag-mobilize, and then pagkatapos, babalik naman sila sa kanilang region. So dahil sa tayo po pioneering, hindi pa po natin alam, so wala pong mga database. Walang record, kaya mahirap po mag-follow up doon sa mga napabless. Kasi lalo na po kung ang mga coordinators na nag-mobilize sa isang barangay o city ay galing sa iba't ibang region. Nung bumalik sila, hindi namin alam kung sino yung mga coordinators, kung sino-sino na publish. Actually, mayroong mga lista pero hindi yata na-submit. Kaya yun po yung problema. Kaya sa ngayon, kaya kailangan po bago tayo mag-start ng publishing, kailangan meron na tayong talagang database para unti-unti nating ini-encode. Marami po yung mga na-publish, kaya lang po hindi po talaga na-record. No? Kaya ito po yung 3 stages para po tayo maging BHTM. Kailangan makapagpakandak tayo ng 430 na mapublish, at least out of 430, so minimum at least meron po tayong 43 na dapat na mapatapos ng 3-day ceremony. No, kaya kailangan po mamomonitor. Kaya kung hindi po nagko-connect, no, kung halimbawa meron kayong 430, kung hindi namin alam kung anong nangyayari sa inyong 430, sila ba'y nakatapos ng 3 days. Kaya kahit po ang national, nagmo-monitor kung ilan po yung kanilang napatapos na ng 3 days sa kanilang 430. So yun po yung requirements. Ito po yung mga problem before na hindi ko na isa-isahin. So dati kasi walang mga database, no? Walang mga support wala tayong mga VIP. So kaya isa po sa solution, nagkandak po tayo ng mga tinatawag na Barangay Peace Leadership Conference. Napapabilis po yung pagkandak ng HTM o IPBF kung mayroon po tayong tinatawag na John the Baptist sa ating barangay. So nakakalinis kasi minsan nalilibre na yung upuan, nalilibre na yung binyo. Yun po yung purpose kung bakit nagkaroon po ng mga BPLC. So ito po yung mga problem na kung saan yun po yung tinugunan ng HTM committee. So si Sir Jimmy at si Ate Shirley nag-organize po ng HTM committee dito sa NCR. Meron po tayong education committee, may yung tinatawag na PR, and then meron pong sa finance committee na nag-iisip din po ng paraan paano po natin masusuportahan yung ating 430, no? Na kung paano natin ma-maintain, paano sila natin ma-continue na ma-educate. So meron pong committee, meron pong regular meeting. So ito po yung mga activity ginagawa. Karoon po ng tinatawag na HTM department. Dahil dito, so po itong education committee. Ito po yung organized pa na dati noon. So regular po, meron pong meeting sa HQ, no? Bago po magkaroon ng pandemic. So mayroon din pong mga bigay na education follow-up. Kaya napag-usapan din doon, ano ba yung pwede nating ibibigay na education after the blessing? Ano yung next na move natin o follow-up na ibibigay natin? So ano yung mga educational material na ibibigay? Na para centralize ba, hindi para iba-iba yung binibigay na education. Kaya i-discuss din po natin mamaya kung ano yung mga dapat na ibibigay na follow-up education doon sa ating mga 430. So ito po, meron pong regular twice a meeting at the time sa HQ. No, kaya lang marami nga pong hindi nag-attend. So kaya ito, so meron na po tayong tinatawag na online. No need na napupunta doon sa HQ, kahit nasa bahay, kahit nandirito tayo, pwede po tayo maka-join ng meeting. So ito po yung proseso kung paano po tayong maging cheonbo couples o BHTM. Of course, so ito yung unang ginagawa, nagpakandak ng blessing. So ito yung ginagawa, introduction ng UPIP, significant value blessing, and then binibigay yung 5 proseso ng blessing. So pag natapos na po yun, so dapat mag-automatic, meron na po tayong ginagawang follow-up. No? So out of 430, so sino yung mga nag-ongoing doon ng 40 days na mapatapos natin ng 3-day ceremony? So dapat tuloy-tuloy po yung ating pagpa-follow up doon sa mga nag-join sila mapatapos ng 3-day ceremony. And then kung mayroon na po silang
out of 430, at least minimum nga, mag-focus po tayo dun sa 43. So ang hinihiling lang, at least, doon sa 430, at least mayroon po tayo na 43 na mapatapos ng 3-day ceremony. Kaya yun po muna yung tututukan natin. And then pag napatapos po natin na mapa 3 days, so ang education na binibigay po dito, yung tinatawag na HTM educational material, kung saan po team modules. So sa ngayon po ay continuous din po yung ginagawa namin na education sa HTM na team module. Itong HTM module na ito yung content na kung saan ito po ay simplified divine principle. Tayo po kasi dati, bago tayo mag-join ng blessing, ang mga single candidate, so mag-attend ng divine principle, tapos mag-full-time. So ngayon, late na yung education. Kahit orientation na ng blessing, pwede na sila mag-join ng blessing. And then, yung pang-anim na proseso ay maka-attend po sila at least kahit itong HTM module. Kahit hindi na yung buong divine principle, kaya ito po simplified divine principle. So nandito na rin yung True Parents Life Course, Blessed Family and Heavenly Tradition. So ito po yung pinaka-basic na ibinibigay doon sa mga couples po na napublish natin at lalo na yung sa mga nakatapos ng mag 3 days. Okay. So ito po, so ang goal po nitong HTM Department Education is sandali, no? Okay, so ang goal po nitong HTM Department, Education Department ay papaano po matutulungan mag-guide yung ating mga cheonbo at HTM victors na papaano po maging regular members. Meron po kasing categorization ng member ang ating HTM. No, hindi lang po sila once na sila nag-receive po ng blessings, ang category nila, sila po ay belong sa associate, supporter. So dapat ang goal, papaano po maging member ng FFWPO yung ating mga napabless. So kaya nga doon sa 430, pipili tayo ng 43 na siyang i-guide natin. And then yung 43 po, pwede po natin silang i-screen. Sino po ba yung pwede nating gawing coordinators na para makatulong din sa ating ibang mga blessed family na mag-fulfill din ng 430. So sila po yung ating i-educate. So ang kagandahan po ngayon, kahit wala, dati kasi ginagawa namin ito face-to-face dyan sa HQ. So, kung natin mapa-educate, kung madalas natin ngayon, we have lack of manpower. Minsan, ang mga HTM, sila na ang mobilizer, sila pa, and then minsan malayo. Kaya kahit saan po sila, hindi na kailangang dalhin sa center o kahit napamasahian pa. So actually, mas less expenses po ito ngayon sa mga HTM. Hindi na tayo nagpapamerienda kasi kagaya dito, kahit nang meeting, wala tayong merienda. No? So yung mga participant po natin, i-connect lang po natin. So, isa po sa suggestion ay dapat ang lahat ng mga cheonbo couples o HTM, dapat mayroon po tayong group chat sa Messenger. So, ang ginagawa po namin dito, lahat ng mga may Messenger, ina-add po namin. And then, kung mayroon po kaming schedule ng tinatawag na HTM module, pinapasa po namin itong link na kahit sino pwede mag-join. Luzon, Visayas, and Mindanao pwede pong mag-join. So parang at least kung wala mang available na lecturer sa inyo and then kung sino pa yung mga available na maka-join, kahit po yung mga blessed family nagjo-join po rito para magkaroon sila ng idea kung ano yung ibibigay nilang education sa kanilang 430. So ito po yun. So ito po, tinuturuan din po namin yung mga participant na nakatapos ng 3-day ceremony na paggawa itong home group, no? Kung saan ito isang sa part ng team mo. So yung mga magkakalapit-lapit na magko-couples, ginagawa po namin sila, dinidivide namin sa 3 at para ma-practice nila itong home group. No, yung home group na kung saan ay tinuturuan sila na mayroong mga hundoke materials na binibigay. Meron din po tayo na mga hundoke materials na Tagalog.
and then babasahin nila, tapos pipili sila ng mga keywords, and then mag-reflect sila doon sa kanilang binasa. So ito po ay kasama din doon sa programa ng 10 modules. Dinidiscuss po din yun doon. So ito po yung mga ginawa na, kaya nga ito, nagkaroon ng policy, ito yung na-implement na solution sa mga problem that time. Kaya nga, mayroon na po tayong policy kasi may mga problems po na minsan ang lahat ay napupunta sa national. No? Kaya para maiwasan po yung mga problem. No? So kaya nga ito, nagkaroon na po tayo ng educational modular system na kung saan dati ay wala namang, hindi kasi, pag nag-follow up kasi ay wala namang lahat laptop, kaya nagawa po ng clear book na pwedeng by chapter para pwede nilang ma-follow up yung kanilang mga 430. So kaya nga ito, and then nagkakandak, kaya dito kung maaari po nga sana, lalo na doon sa mga cheonbo couples, no? Sa mga HTM victors, actually ang national actually ng tinatawag na HLP educators, hindi po kayo mag-set, halimbawa, actually, yan din ang isa sa maganda sigurong suggestion na para sila ay ma-educate. Ang tawag sa kanila, HJLTP educators, na dapat ang bawat cheonbo couples o Heavenly Tribal Messiah, meron silang mga young people o pwedeng mag-guide na mag-educate, na mag-follow up doon sa 430. So bawat ano po dito, mayroon pong tinatawag na mga HJLTP educators. Sila po yung katuwang namin sa pagpa-follow up, sa pagbabahay-bahay. No? So, yan. So maganda rin kung may center, no? Dapat para doon ma-educate. So, kaya hindi na po natin ito, ito po yung mga plan. So, kaya po, bakit po nagkaroon ng mga tinatawag na cheonbo couples? Kasi ginawa po talaga nila yan. So, yung mga nakatapos po ng 10 modules, so ini-invite po namin sila, mayroon pong tinatawag na welcoming ceremony. So bilang sila ay tinatawag na registered member, ini-invite namin sila, and then dito na sila mag-start magbigay ng tithings. No? Kaya nga mayroong tinatawag tithing ceremony, and then Tagalog worship service. So good news din po ngayon, lalo na sa mga cheonbo couples na nandito. So si Sir Jimmy po, mamayang alas 6, i-announce ko na rin. So meron na po tayong tinatawag na formula ng pananampalataya. Ito po ay parang morning devotion. Kung meron tayong morning devotion na English sa core, so meron po tayo sa Tagalog para po mag-guide natin yung ating mga HTM. So ito po ay daily rin, kaya lang sa gabi. No? Mag-start po ng 6 p.m. So kaya meron po dapat kayong mag-monitor sa tribe ninyo. Sa tribe ninyo kung sino yung mga nag-join o nag-participate para ma-record nyo po. Kasi kailangan po kasi meron tinatawag na database. So doon po mamomonitor sa out of 430 mo, ilan yung nag-attend ng Sunday service. Kaya dapat i-encode po yon. Sino yung nagbibigay ng tithes? Napaka-importante po yon. No, meron po tayong monthly monitoring. No? Ilan sa 430 mo ang nag-attend ng Sunday service? Or else, kung wala talaga tayong ginagawa, ibig sabihin, wala tayong follow-up. Kung walang report, ibig sabihin, walang follow-up na ginagawa. So, ito po yung binibigay doon sa mga nakatapos ng 430. Kaya maari, dapat bigyan din po natin ng sticker para ma-recognize, para blessed family din sila. Para mapunta ka man sa isang lugar, ma-recognize mo, blessed couple din pala sila. And then binibigyan din sila ng, pagkatapos ng, sa welcoming ceremony kasi, binibigay po namin itong envelope of donation. Yan. Ito pa binibigay po namin sa kanila. And then, binibigyan din sila ng certificate na sila po ay graduate o tapos ng 10 module. Yan. So, dati, English po yung English po dati itong 10 modules. Kaya lang po at least talagang sa ni Kuya Jimmy, translate na rin po ito sa Tagalog. No? Nakatagalog na po. Meron po tayong na Tagalog. At saka, ang HTM national din po, so nag-provide po tayo ng mga books na kung sino yung kung wala po tayong laptop na pang-educate, pang-lecture, meron po tayong HTM educational material. Nandito na po yung mga PowerPoint, yung explanation nandito. Halimbawa, hindi sanay mag-lecture, kaya kahit po sa ating mga coordinators, nandoon yung mga picture
na mga PowerPoint, and then nandoon din yung explanation. Babasahin yung explanation, parang yun na rin, parang nagli-lecture na rin sila. So available po ito sa ating HTM National. So mag-inquire lang po tayo sa ating HTM Secretariat para po makapag-order, para maka-reserve, kasi marami na po yung nagpapa-reserve, no? So para ito po ay ibigay po natin, at least kung halimbawa kayo ay cheonbo couples o BHTM, at least mayroon kayong 5 o 6 na coordinators na sila rin ang magiging katuwang ninyo na silang mag-educate. Kasi tutusin, hindi naman talaga natin makaya ma-educate lahat. Kaya at least minimum 43. No? And then kaya kung mayroon naman kayong capacity na ang coordinators nyo, bigyan nyo ng laptop, edi okay din. Pero kung wala, at least kahit ito po. Kaya bilhin na lang po tayo ng HTM manual sa ating national HTM, no? Yun po, yung ginagamit po na yan. So, nakapaloob na rin doon yung titings kasi doon sa sa loob sa 10 modules na binibigay, kaya mayroong titings, no? At saka pag nagbigay sila ng type, dahil may database, ini-encode yan. Kaya dapat nga siguro ang lahat ng mga cheonbo couples, meron din kayong chat or meron kayong na-assign na taga-input ng nag-attend ng Sunday service o di kayo nagbigay ng tithes. Kasi hindi po yung leader ang magkakategory kung anong status ng namumonitor po dyan kung meron ba silang attendance. Kaya kahit ako, kung halimbawa mayroong Sunday service, so nag-send ng link, pag hindi ako naka-attendance, hindi ako nag-registered, wala akong attendance, pwede ako maging inactive. Kaya napaka-importante po yung pagre-registered at pag-encode ng attendance, even yung donation. So ito po yung mga ginawa ng mga dating, kung bakit marami po naging cheonbo couples, kasi sila naman po talaga, mayroon po talaga silang mga ginawang follow-up. Even sina Sir Jimmy, at that time, grabe po talaga, nag-house to house sila dito sa Commonwealth. So kanilang in-educate talaga yung kanilang tribe, no? Mayroon pong ginagawa silang home group. Minsan ang nangyayari pa ay nagpapalitan ng bahay sa iba't ibang bahay. So dito sa ibang other weeks, sa ibang bahay din. So yun po yung ginagawa, no? And then ito nga, nagkaroon din tayo ng BPLC na isa sa part ng strategy para mapabilis yung pag-HTM natin. So nagkaroon tayo ng Barangay Peace Leadership Conference. So I think isa rin sa plan na dapat ay magkaroon din sa bawat region, no? Actually inas ang lahat ng district leader na mag-propose, no, ng plan kung paano makapag-conduct ng sariling BPLC sa kanilang region. Ito po 'yon. So and then mayroon pong naka-assign kasi may mga cheonbo couples at saka HTM, so mayroon pong mga na-appoint as a cluster o district leaders. So yung mga cheonbo couples, so mayroon pong mga under sa kanilang HTM o another cheonbo para po sa kanilang reporting o pagpa-follow up every month by region. So ito po ang natin, kasi yung sinasabing national restoration, so kaya nga ito yung tinatawag na from model individual, ito pinaka-blueprint, model family, model tribe, model village. Kaya actually po, that time, kung bakit po ako nakakomplete ng 430 dahil din po sa tulong ni Sir Jimmy. So that time kasi para magkaroon kasi ng model town o model city, at least ang goal at that time, mayroon po sa Philippines na dapat ay maging model tribal Messiah. So ang candidate that time si Sir Jimmy, si Sir Julius at sina Kuya Joseph Nabalta at saka sina Ate Paps. So ang ginawa, so nag-support, tulungan itong mga tatlo na dapat suportahan, na i-follow up, tulungan yung kanilang mga tribe na maging regular. So, wala naman po talaga akong capacity na mag-HTM kasi financially, hindi rin po sapat, no? Kaya lang po, nagkaroon po tayo ng tinatawag na support system. So, sabi ko nga, kahit ako na ang huli na maging BHTM o maka-enter sa Kingdom of Heaven, as long makita ko na maraming mga elders ang naging cheonbo o victorious tribal Messiah. So ginawa po namin, tinulungan po namin si Sir Jimmy, and then nung nakakomplete sila, so nagkaroon continuous ng mobilization, kaya yung ibang mga sobra doon sa kanilang mga na-publish, sinare din po sa akin.
no? Kaya nakakomplete po ako ng 430. So kung hindi naman po natin kaya ng sabay-sabay na makapag-gather ng 430, so kagaya kanina habang nag-lecture si Sir Jimmy, meron po dito kanina na blessing sa center na 4 couples. So lahat po ng mga blessed family ay encouraged na magpa-benediction po kayo, na kayo ay para maging officiator, and then para makalis expenses po. So kung hindi natin mag-gather na magawa na ma-fulfill yung 400 ng madalian, actually ang ginagawa po namin dito, pa 10 couples. Imagine kung mayroong 10 couples in 1 year, ma-fulfill po natin yung 430. So ongoing po, kasi lalo na po ngayon sa NCR, mahigpit po, hindi po makapag-gather ng marami, minimum lang 10. Kaya yun ang ginagawa po namin dito. So makakalis expenses po tayo, no? That's why lahat po ng mga blessed family, so magpa-appoint, mag-set kayo ng appointment sa ating national leaders na para kayo ay mabigyan ng benediction, and then pwede kayo magbahay-bahay o kahit 10, kahit ilang para mapatapos natin yung 430. And then mas maliit pa yung expenses. Last time nag-gathered kami ng malakiham, so malaki ang expenses. Mag-arkila ka ng mga upuan, pero pagdating ng blessing, mas marami ang upuan kaysa tao. So, kaya napapagastos. So, pero kung ito, so ma-minimize po natin yung expenses, mapapaliit. And then, mas malaki po yung chance natin na marami po tayong mapapalo up na makakatapos ng 3-day ceremony. Kasi kung halimbawa po tayo nakapag-publish kagad ng 200 couples, hindi po natin, within 1 month, hindi po natin lahat mapalo up yun. Kaya ang nangyayari po, marami pong na-invade. Lagpas na yung 40 days, yung iba naman, willing silang mag 40 days pero hindi na follow up. And then lalo na kung wala tayong pinaka-main coordinators, hindi natin alam kung saan yung bahay, hanapin pa natin yan. Pero kung halimbawa may 10 tayo every week, so malaki po yung chance na mas marami pa po yung ating mapapatapos ng 3-day ceremony. And then mas maganda po pag maliit kasi mas magkakaroon pa kayo ng artistic connection doon sa mga participant na na-invite nyo, kaysa marami kasi baka mamaya hindi pa rin po masyadong yung atensyon. No? So lalo na po ngayon na mayroong pandemic, so hindi po natin, samantalahin po natin yung ganito na pwede mo tayong mag-start ng kahit paunti-unti. No? Para maumpisahan natin. So ito po yung module na binibigay ko kanina. So ang goal po is paano po sila maging regular member. So, automatic po, ito yung nasabi ko kanina, pag sila po ay nag-join ng blessing, supporters po sila. And then, paano sila maging registered member? So, attend worship service or donate at least once in every 6 months. So, kaya monthly po, nagre-report. So, kung halimbawa, sa loob ng isang taon, halimbawa sa isang taon, hindi ka nag-report, so ibig sabihin, wala kang magiging registered o hindi ka nag-follow up. Kasi ang requirements lang naman sa loob ng 6 na buwan, meron sa mga 430 mo na nag-attend ng Sunday service at nag-attend ng Sunday service at nag-donate at least 1 beses. So ang ginagawa ko, namomonitor ko yung sa tribe ko, pag nakita ko na 5 months, 3 months na pag wala silang connection, even sila irregular, mapupunta po sila sa inactive category. So para sila po ay maging regular o maging associate uli, pasyalan mo sa bahay. Kaya ako na mismo, ang pumupunta sa bahay, doon ako nagkakandak ng Sunday service para sila uli ay mabalik sa regular member. No, yun po. So bisitahin. Kaya napaka-importante sa cheonbo couples, HTM, magkaroon din kasi tayo ng house visitation. Kamustahin po natin. Kaya malalaman po natin dito sa ating database, sino ba yung inactive. Kung sino yung inactive, so sila po yung pupuntahan natin para po sila ay magiging associate. Kasi 1 beses lang naman ang hinihingi in 6 months, within 6 months para maging registered member. Yung associate, at least donate money at least once and attend to worship service every 3 months. Regular member, 2 times tithing and attend 6 worship service. Kaya mostly yung nagiging regular member ay kalimitan, ito na rin yung mga nakatapos ng 10 module, no, na na-educate. Kaya napaka-importante po yung monitoring report. Malalaman sa loob ng
isang buwan, ilan po yung, halimbawa, pag wala pa kayo naging registered, so ibig sabihin, pag isang buwan, ibig sabihin, wala po tayong na-follow up. So dito malalaman ng kasi si Sir Jimmy po, nagre-report din po siya sa national. Kaya busy po si kay Jimmy, Asia po yung naano niya. So kaya lahat kinokolekta, yung report ng mga cheonbo at lahat ng mga BHTM sa Philippines, and then meron po tayong national membership. So malalaman natin. So mag-declare tayo ng 1,000. Tapos sa 1,000, bakit puro walang naging regular members? So ibig sabihin, puro inactive. So hindi naman maganda na puro inactive yung member. No, so yun po yung goal ng HTM. So from blessing, completed 3 days ceremony, pa-registered, and then associate. Ito po yung goal nating mga cheonbo at saka mga BHTM. So kaya ito po yung mga ginagawa nila noon, no? Nag-house to house talaga sila. No? Paano sila naging cheonbo couples? Kasi sila po yung nag-follow up. Mayroon silang tinatawag na 43 couples. Hindi lang po numbers 'yon. Totoo po mayroon silang 430. Totoo mayroon po silang tinatawag na follow-up education sa kanilang tribe. Kaya mayroon po silang ginagawang house-to-house visitation. Kung hindi nila madala sa center, kung hindi nila madala sa church, sila ang pumupunta doon sa kanilang bahay at doon po sila nagkakandak ng lecture. Hanggang makumpleto nila yung kanilang 10 modules. Ayan po. 10 modules. Yun po yung ginagawa. Ang kagandahan po ngayon, no? So, hindi na po tayo gagawa ng album. Kaya importante database. Kaya dati, so lahat ng HTM, kailangang required na mayroon silang album. So ngayon, kailangan mo lang may database and then naka-indicate lahat yung mga information ng iyong mga tribe. No? So kaya ito po yung, even sa tribe ko, so yung ginagawa po namin, pinapasyalan talaga namin. So kumbaga ito yung tinatawag na home church. No, kung hindi natin madala sa church, dalhin natin yung church sa kanilang bahay. Doon na po kami nagkakandak ng blessing. Doon na kami nagkakandak ng service. Ang maganda din, kasama pa yung anak nila na na-educate. Kaya family education ang nangyayari. No? Kaya mas maganda rin talaga magkaroon tayo bilang mga HTM. So magkaroon tayo ng artistic connection sa ating tribe. So maganda, bisitahin. Kaya meron po kami ginagawa na house visitation. No. Then kaya nga yung sinasabi ko may secretariat na kung saan kung mayroon kang ginawa kang visitation o nagkanda ka ng lecture o service, dapat i-ano po nyo po yan, i-record nyo. Kasi pag hindi nyo na-record, ano meaning? Hindi makiklaim, magiging regular yung member nyo pag hindi po nakita ng database na mayroon pong attendance. So mayroon din po kaming educational flow charts, guidelines, doon sa mga mag-start, lalo na kung kayo may capacity naman, na may pera na gusto nyo mabadalian, ito po, sundin nyo na lang po ito, pwede nyo pong hingin ito, na parang mag-guidelines from PR to education. Step by step yung process kung paano gagawin ng HTM. From PR, tapos what kind of education. So nandirito po yan. Nandirito po lahat from sa barangay captain, halimbawa mag-PR. So nandirito po yan, detalyado, hindi ko na po iisa-isahin yan kasi mahaba po ito. So pag hanggang sila ay mapublish. And then, pag na-publish na, ano yung next? So paano sila i-follow up para mapag-conduct na para mapatapos ng 3-day ceremony and then mabigyan ng education, HTM education mga clients. So nandirito po ito sa ating, pwede nyo pong hingin sa ating HTM Secretariat. Pwede pong ibigay sa inyo yan para magkaroon po kayo ng guideline kung paano natin uumpisahan. Kaya maswerte po tayo ngayon, at least meron na po tayong guidelines. Hindi kagaya dati na yung mga pioneers, hindi pa rin alam, kanya-kanya, kaya medyo matagal. So ito po, sundan nyo na lang po ito, and then makakatulong po sa atin ito. So nandirito from pa-conduct ng blessing and then mag-follow up. No? Step by step po yan. No? So, okay. So, ang kagandahan po ngayon, actually, ito po, gusto ko rin i-share sa inyo yung update. Actually, mayroon pong update kasi ngayon po na October ay magkakaroon po ng cheonbo award. Supposed to be, ito dapat
every 7 years. Dahil po sa victory, no? Because of the grace of True Mother. So, meron pong cheonbo awarding ngayong October. So, meron pong memo na actually, kaya yung mga elders po natin diyan, no? So, i-trace nyo po. Halimbawa, si Kuya Bobby. Kung si Kuya Bobby may spiritual son, na ito po ay sa Philippines, hindi ko alam kasi by nation, mayroon po kaning iba't ibang standard. No? Pero dito sa Philippines, halimbawa, kung meron po kayong spiritual son na nakatapos ng 430, no? Yung 430 po nila, pwede nyo pong ma-accumulate. Ang kailangan nyo lang, at least, ito po ay ano, no? Ito po ay ano, mga suggestion din, at least lahat po, kung gusto nyo ma-inherit yung 430, dapat yung spiritual parent magkaroon lang ng 43 na kanilang regular member. Kahit hindi na kayo makapag-publish ng 430, as long may spiritual son kayo na naging cheonbo couples o BHTM, pwede nyong mag-claim o masakop yung kanilang 430 basta kayo ay magkaroon lang ng 43 na regular member. So means mag-publish ng 43 na nakatapos ng 3 days ceremony and then na-educate. And then isa pa, kung halimbawa man po tayo may mga spiritual children, blessing candidate na 43 at sila po ay na-match, pareho silang na-match, kahit hindi pa sila nakapag-start ng family, as long po sila ay na-match, considered na po na kayo ay may 430. BHTM na po kayo. So kasi aanuhin nga natin kung mayroon tayong kahit libo pa yung member mo, na-publish mo, so kung hindi naman active, pero ito kung mayroon kang 43 na substantial na na-publish, so yun po, mako-consider po kayo as a BHTM. And then pinag-uusapan pa, hindi pa, may mga suggestion pa kami na, suggestion continuous pa yung meeting, na kung ano pa yung mga dapat na requirements na para kayo ay maging cheonbo kung halimbawang i-adapt ninyo yung 430 ng inyong spiritual children. No? So yun po. Ang advantage din po sa ngayon, kung tayo po ay continuous na mag-start tayo ng maaga at mayroon po tayong maagang follow-up education na ginagawa sa ating HTM, malilis po yung expenses natin. Kasi kung meron po tayong 430, para po tayo mag-apply ng cheonbo couples, yung 430 po, kailangan po sila magbayad ng blessing fee na donation na $3. I think na-mention po ito ni Sir Jimmy. So kung sila po na-educate, hindi na po tayo lalabas, hindi na po tayong babayad. Sa kanila na po mismo manggagaling yung kanilang blessing fee. $3 mean 150. No? Kaya at that time kasi hindi pa sure kung magkano yung exact na donation, kaya at that time hindi rin namin na-share sa aming mga tribe. Kaya mostly yung naging BHTM, sila mismo ang nagbayad nung kanilang 430 na $3, around $1,900. Ngayon, kung tayo po ay maaga yung ating pagpapalo up educate, and then naging core member sila, even sila namang magbayad ng kanilang $3 blessing fee. So malis po yung expenses natin. Yun po yung kagandahan sa ngayon kung tayo po ay maaga na nag-educate at nagpa-follow up. Okay, so announcement din po. So regular po yung ginagawa naming HTM module Friday and Saturday, 7 p.m. po. Kaya para po ma-educate yung inyong tribe, so pino-forward po naman ni Rose yung link. And then i-send nyo po doon sa inyong mga couples. And then i-monitor nyo kung sino yung nag-attend sa inyong 430. And then pag nakatapos po sila ng 10 module, bibigyan po, mag-issue kami ng certificate na sila ay nakatapos ng 10 modules. So okay, so yun lang po. Thank you very much. So kung mayroon po kayong tanong habang nandito pa si Sir Jimmy. Thank you very much. Question and answer portion. Okay, thank you so much, Pastor Ernie. So, may mga tanong ba kayo? Kuya. Okay. Pastor, question. Yes. Okay. Kasi kapag galing giingon ninyo nga single,
Single ba to? Yung bagong directive. Yung bagong direction ba? Okay. Yung sinasabi So, po, okay tayo, sige. opo. Opo. Kasi sana, kung mayroon tayong direction na 43, dapat madali ma-match. Mahirap sa matching, matagal. Mag-30 couples na lang kami nito. Okay, so magandang Tapos, tanong. Magandang tanong, te. opo, kasi may problema tayo sa hire when it comes to candidates. Like in our region, nagkamig single, pero until now, wala good. So medyo mahirap pa rin, no? So, para pero kung naibagong system po tato nga from the higher level sa national, na dili kayo po ka ng ipit-ipito ng every region in terms of candidates, I think many couples can achieve that 43 single matching. Okay, ate, ito po ay kaya nga ang Based chumbo. on my experience, Pastor. Okay po yun. Okay, okay naman yun, te. So actually, magandang advantage din po ito sa mga young people. Kasi dati, bago nga tayo mamas, at least required, mayroon tayong 3 spiritual children. So itong couples ay para sa lahat. Kaya actually, ini-encourage namin sa lahat ng region nang mag-participate dito, hindi lang yung blessed family, even mga single, para sila po ay ma-post. Lalo po sa inyo, Teo, lahat ng region, kung mayroon po tayong mga participant na single dito, ma-post din sila sa ngayon pa lang, ma-post sila na mag-witnessing kasi kailangan nila ng spiritual children. So kung mayroon po tayo, Yes. may mga single candidate sila dito, kayo na nandyan, at naintindihan nila kung gaano kahalaga yung cheonbo couples. So sila mag-invite nga ng mga blessing candidate. So dadami po yung magiging full-time ninyo. Kaya dapat, kung mayroon po ganitong pwede po nating isi-share ito din sa ating mga single candidate. So ngayon, kung hindi, of course talaga, kung tayo po ay maghahabol doon sa October, hindi po natin kaya yung 43 na ng blessing candidate. Kasi una po, isa sa requirements para maging blessing candidate, at least experience, at least kung susundin po natin yung BFD, at least 1 year po sila na full-time. Kaya nga, mahirap. Kaya nga po, mahirap yung 43. kaya nga po, kung mahirap po yun, kaya focus tayong mga HTM, so kung mas madali po yung magpa-bless tayo at magpapa-3 days, okay po yun. Pero ito po ay encouragement natin sa ating mga full-time dyan, ng blessing candidate, para po sila ay sipagin, mag-witnessing. Na para pag dumating ng time na sila, bago sila mamatch, ang ganda kaya, bago sila mamatch, mayroon na silang 21 spiritual children. Kunti na lang yung bubuunin nila. Okay, Pastor. Nag-gets namin, Pastor. Thank you so much. Okay, we will organize another one for single only. Sige po. Don't worry. Yun ang concern namin. We are thinking about and we are very happy kasi parang pinamaliit ni kada parang every year nagbago-bago yung talaga ni True Mother. So, nag-joke na kami, hintay na lang kami ng yung bagong ulit nga. Baka sabihin ni Mother na three single couple na lang. Joke. And anyway, another one, Pastor, pwede ba namin mahingi yung mo? Yes po. Yung presentation? Yes po. Kasi kasi dito nga time, mas maganda pag nilang discuss sa mga HTM para mas maintindihan pa rin namin ang I-review natin. O review namin ba kasi I-review namin. dito. Opo. Sige po, so ibigay nyo lang po sa akin yung ibigay nyo kay Jennifer yung yung Sino sahod. Jennifer po? Yung Yung type ko lang sahod. Okay po. po, messenger, andyan sa yung email ninyo para isend po mamaya yung yung PowerPoint na I-chat kagad ko yan. Automatic. Wala natin. I-chat ko dito po. Dito na lang namin i-chat para makuha kagad. And another thing, sa pagkita kong concern, regarding sa mga yung sa mga like international partners, like nandito man si Kuya Bobby, no? And then other mga nasa international like si Mona,
And then yung si sino ba yun tayo? Si Bibit? Oh, si Vivian from US. Oo, so they are actually also expressing their ano din to do the HTM. So they choose our region, Davao region. So gusto lang namin i-clear out kung ano ba talaga ang system like sa kanila mga international. Kasi ito yung napili na area, yung Davao region. Para clear po sa kanila nila, Kuya Bobby. Kasi nandito naman tayo sa orientation. Okay, so ganito po, kaya nga nandoon sa policy, lahat po na mag-HTM na galing sa ibang bansa, kung saan man sila gustong mag-HTM, so mag-connect sa region. And then ang region, ang magsusulat sila ng letter na ako si ano ay nais kong mag-HTM, and then ipapasa sa iyo, and then ipapasa sa national. And then mag-registered po sila. So ang registration po, basta Pilipino, 1,200. Yes po. Pilipino. Tapos na po yung pastor. Okay, so yun lang po. So kailangan po ay may recommendation ng region, and then ipapasa sa national, and then hindi na po silang ano. So i-forward ko na lang yung mga application nila kasi nandiyon na naman, yung kulang na lang yung signatory ni NL. Opo. Opo. May pasa po sa national HTM secretariat. Okay po. So, in terms of ano po, Pastor, yung sa financial kasi we according to Ate Shirley and Kuya Jimmy, nandito man si Kuya Jimmy. So, not necessary na ba na yung financial ng mga nasa international partners can go directly to the national? Pwede ba nila i-direct na sa amin sa region? Okay, so nandito man siguro si Sir Jimmy o si Ate Shirley, baka pwede mag-share siya. Mag-clear lang din namin para hindi kami maano dyan. Kuya Jimmy, Ate She, nandyan po ba? Yan. Good afternoon. At sorry ha. Ano po yung tanong? Yung ano pa kasi, yung concern kasi noon before, kasi sabi nga, channel daw sa national, yung partner financial. Pero actually, ang gusto ng other partners is directly goes to the regional. Kasi dito man sila mag-HTM. So okay lang ba yon? Kasi baka magkaroon tayo ng conflict when it comes to sa mga ganyan ba. So gusto ko rin i-clear up ito before we will start our HTM here in our region. Kasi nandito man yung mga partners. Para clear din sa amin, Kuya. Yeah. Unang-una, thank you so much. As far as yung partnership, ito ba yung Japanese or mga Filipino din ng mga blessed family din natin na gusto Filipino din si Bobby, nila nasa Davao. Opo. Yeah. Pag hindi naman yun usually saan, ang number one is first is mag-register sa national kay Crystal. And then hingi lang nito orientation na ginagawa ni Pastor Ernie. Kasi base kasi sa mga experience namin, ang nangyari na hindi dumaan, hindi kami na-notify, na-inform regarding doon sa partnership sa region. Tapos nung nagkaroon ng problema, sa amin din bumalik yung problema. Sa amin ibinalik. Kaya wala kaming kalam-alam. Mayroon palang ganung mga partnership na nangyari. Tapos nung nagka-problema na pumunta na sa HQ, na kami alam. So, tuloy, hirap kami na ma-solve. Pero kahit ganun pa man, ina-allow din naman namin na didiretso after ng orientation para alam nila yung pros and consequences. Like for example, ito yung mga policy, no? Na kayo ay mayroong partners yan na may mga brothers and sisters tayo, mga blessed family from abroad gustong gumawa ng sa dito sa Davao.
Wala problema yon. In terms of finance, kayo na yon, hindi na dadaan pa yan sa HQ. Basta yan na ano siya na report na mayroong ganito na partnership. Hindi ka ang HQ hindi siya may kikialam pagdating sa finance diyan. Kayo na yun doon. Oo, hindi na may kikialam. Ang sa amin lang is information na mayroong kayong Blessed Family na kinikater para mag-HTM diyan sa Davao. Ganun lang, mag-register sa amin para ma-inform and after that, Okay. ito siya yung kanyang 430, mag-report din siya ano naging outcome, anong naging result. So, hindi lang siya yung inform tapos after that, tapos na hindi namin alam. So, dapat mag-report din para alam namin, para matulungan din namin. Kasi, yun nga, gusto nga natin lahat yan magiging maayos pagdating sa kanilang mga recording. Okay, so Yes, kuya. Yes, kuya. additional sa sinabi ni Sir Jimmy, kaya napakahalaga po yung tinatawag na magkaroon muna ng orientation yung partner, parehas sila. So ang purpose po nito, kasi yun nga, totoo yan na ang bagsak talaga ay kay Kuya Jimmy. Siya ang nagsusolve ng problema dito. Para doon pa lang malaman kung, kasi baka magkaroon sila ng idea, bakit ganito kalaki yung hinihingi niya, pero sa iba, so doon pa lang malaman kung dapat nga magkaroon ng standard na magkano yung dapat. Kasi ganito po, pag sa Japanese po, mayroong standard dyan, international partner, kung magkano yung support na ibibigay doon sa Japanese partner. Ngayon, ito naman ay sa Filipino and then local, yung Filipino partner na sa ibang bansa. So ang kailangan lang po na mangyari ng national, at least malaman yung agreement o yung, kaya nga mayroong policy agreement, at least alam kung magkano yung sinusupport. Kayo ang magmamanage sa pero at least alam naman ng national kung magkano yung, baka mamaya nag-decide, nag-ask sila ng napakalaki na supposed to be, ganito lang pala. Para magkaroon ng idea ang national, magkano ba ang hinihingi ng local partner dito doon sa international partner. Kasi may case din po ako na nalaman na ang laki talaga yung hinihingi ng sa local doon sa ano, kaya hindi siya nagtuloy, no? Isa sa mga spiritual lineage ko, no, nag-approach ng ano na bakit ganun kalaki and then kaya yun po, at least ang purpose po nito, kaya may orientation muna yung mag HTM and then para magkaroon silang idea and then may pipirmahan po sila. And then malaman po ng national sa HTM, no, kung magkano yung inyong ano, pero ang magma-manage ng pera naman kung sino yung partner sa region. So yun lang po yung ano. So anyway, baka may additional pa si Sir Jimmy. Yeah. Tama yun. Okay, kuya. Okay, kuya Jimmy. Yes. Pastor, may isa akong tanong. Okay. Halimbawa yung mga spiritual lineages natin nandoon sa ibang bansa, pero gusto sila magkaroon ng spiritual children dito sa atin. Okay. Pero hindi talaga ibig sabihin na partner sila natin na magbigay silang pera. Kasi gusto natin din magtulong sa kanila dahil mahirap ang witness doon sa kanila, pero gusto natin makatulong ng spiritual children nila na galing dito sa atin. Anong process nito? Anong gawin natin ito? Anong proseso? Ganun pa rin. Dadaan pa rin sila sa orientation. Like for example, yung mga from America or Korean na mahirap naman sa kanila mag-witnessing doon tapos dito na lang sa Philippines sila mag-adapt ng kanilang spiritual children. Walang problema yon. Basta sa amin lang kasi ma-inform lang ang HQ, no, regarding movement. Pagdating sa mga money matters, hindi makikialam ang HQ dyan. Sa amin lang is information. And then the awareness, tsaka yung reporting, para at the end kasi din yan, kami din yung magsi-certify. Like for example, hihingi sila ng certificate pagkatapos na ma-accomplish na 160, for example, from Korea. So sa amin din kukuha ng certificate. So magsi-certify ang region na siya, siya dito. Tapos yung certificate, pipirmahan ko pa rin, pipirmahan pa rin ng national yon. So that's why importante pa rin yung reporting
ano ang ginawa, saan ba taga saan na nag-HTM diyan sa Davao, then kailan yun natapos, yung ganun, sino yung tumulong, ganun, reporting. Yung tulungan sila, mas of course, kailangan natin lahat yan magtulong-tulungan. Walang problema doon. Okay, maraming po. Salamat po. Walang bakit So, hindi may ibang tapon tanong, yung ibang snack? Kain tayo Bakit kayo lang dyan. nag-snack? Kuya Bobby, Pastor. Thank you Snack. for Kuya Jimmy, thank you for the kain information. tayo. Mayroon pa bang ibang Sir tanong? Jimmy and Tanong pa ba? Iba? Si Sir, Pastor. I would like to ask from Kuya Giovanni, please. My question po, Kuya, about po sa database. May question May ako kasi database ba for may the question ako. 430 couples yung Yung may spiritual holy children blessing, na andyan ganyan, sa o yung Pilipinas, yung database na sinabi ni talaga na pag-attendance Sandali. na ipapasa po every month, every end of the month. Yung record ng 430 couples nyo sa HTMA website. Yung isa naman, yung national website natin, yung national database kay Kuya Ate Grace. Yung database na yun kay Ate Grace, yun naman yung kasama ng mga core, lahat-lahat na, no? Pati mga second generation. So, yung 430 database yun sa HTMA website. Yun lang, yung information na meron yun. Tapos, pag meron ka ng 430 na database na on, siya naman yung itatranslate mo sa national database. Kasi nga more on detailed kasi yung national database yun. Monitoring ng Sunday service, ano pa yon, mga age, mga bracket na mga second generation, mga young people, lahat na nandoon na. Pero yung HTMA website, ito yung website naman na doon lang ililista, no, i-record yung 430 couples ng na blessan mo. So, pwede kayong humingi. Actually, pwede siya mag-download. Kasi the moment na gumawa na kayo ng bless na kayo kahit 4, pwede na kayong mag-register doon sa HTML website. Magpatulong kayo kay Crystal kung paano mag-register sa website para mas madali na ma-transfer nyo later on yung HTML website sa national database. At yun din ang susundin kasi every month, meron ding reporting yan every month. Sir Jimmy, may tanong ako. Yes. Saka Please go ahead. si Sir Ernie, yung sinabi Yes, mo go ahead. kanina na yung adoption, kung meron kang spiritual children diyan sa Pilipinas. Yeah. Suppose kung they can fulfill the 430 and then I can adopt that one? Yes. I can adopt as mine? Yes. Sa ngayon, dito sa Asia, hindi pa namin yun ina-apply. As far this time, medyo status ko kami ngayon dahil hindi pa namin nakausap. Actually, bukas pa kami mag-uusap. Kayo nga makakalamin na we are going to have meeting with Reverend Huri, Okay. Regional President, regarding dong adoption. Kasi noong pa si Dr. Yong kasi, when he was still our group chairman, hindi na inaalaw yung adoption. Dapat directly na mayroon kang 430 couples. Ibig sabihin, ikaw lang talaga nag-witnessing, ikaw yung nag-organize ang blessing. But in other cases, in other countries like Japan and other countries, they do that, yung adoption. Like ikaw, si Kuya Giovanni, meron siyang spiritual children na merong 430. Pwede mo siyang i-adopt yung 430. Pwede ka na magiging cheonbo. Pero ngayon, dahil si True Mother, ini-emphasize siya yung 43. So that's why maybe you will know about the result of our meeting tomorrow by the end of this week.
No, kasi we're going to discuss that. Magmi-meeting kami with Reverend Huri, with Sub-Regional President, Vice President Julius bukas. Pag-uusapan namin. Tapos magmi-meeting ang buong Asia Pacific with regards to that adoption. Kung i-adapt pa natin yung 3 generation. Kasi ngayon, kahit na yun ang standard ng IHQ, pero IHQ is still respecting kung ano ang program o ang policy ng bawat region. Ibig sabihin, bawat continent yan. So ibig sabihin, kahit may standard na 3 generation, pero pag sabi ng region ng Asia na hindi yan applicable kasi ang stand no ni Dr. Yong is pag ganun ang ginawa natin na puro adoption na lang, paano na lang ang national restoration? Ibig sabihin, parang sige na lang, adapt ka lang ng adapt. So, parang yung 430 ilan ang nag-share. Oh, kumbaga parang 430 pinaghati-hatihan na lang para magiging cheonbo. Parang just for the purpose of recording or no for registration lang. Wala nang ownership, kumbaga, no? Wala nang ano sa national restoration. Kaya hindi agree doon si Dr. Yong. But however, because Reverend Huri, si Japanese and also of course depende yan. That's why bukas i-discuss mo namin yun sa kanya. Kung papayag siya, actually we are open, no? Kami naman kung ano ang sasabihin sa taas sa amin, we'll just follow. Pag sinabi ni Reverend Huri na we have to adopt IHQ, wala kami magagawa. Pero ang recommendation ng namin ngayon is that even though we are going to adopt, yun nga sabi kanina ni Pastor, kung mag-adapt tayo, but still at least may participation ka pa rin as a direct spiritual father to have your own 43 pa rin. Dapat mayroon ka pa rin 43 na na-bless na kahit man lang PMC na naka 3-day ceremony din. No, kasi hindi pwede rin naman na inadapt mo na ngayon 430. Of course, privilege mo yon as a spiritual father. Pero at least, mother now is emphasizing the 43. You have to have at least you have your own 43. Kahit inadapt mo yung 430, pero meron kang pa rin sariling, you pa rin na 43 na naka 3 days. Yeah. Ang goal mo, magiging mga core members, magiging regular members din. I can get my 43 in the US, 30. but I will support the spiritual children to get 430. So if I can get 433, the purpose is I want him to succeed and get 43. And then I'll have my substantial 43 here. Correct. Yeah, that's why. Yes. That is our recommendation. But so far, hindi that is our proposal, no? Parang naman wala nang inadapt mo, of course. Dahil naman kung kung hindi mo siya in-invite bilang as a spiritual father, wala naman siyang 30, di ba? I'll get my 43 in the US, but sorry? I'm going to get my 43 here. Okay. But I'm going to support him to get his 43. His 430. But yeah. Then and altogether I can get my 430 as well. Yes. I support him. You can have it in Philippines or in America. It's up to you. As long you have to have your own 43. Yeah, I have my 43 here. 30, you can adopt it somewhere, even though kung saan man yung spiritual son mo or daughter mo na mayroong 430, you can already adopt that. Okay. Kuya Bobby, so far, sa ngayon, hindi pa siya that will officially be announced maybe after our Asia Pacific meeting on Friday. Ang stand sa Asia, stand namin sa Philippines. But so far, I'm not yet announcing this officially kasi wala pang approval. And maybe that's out based on sa official memo. Pero gusto kong tanungin si Kuya Giovanni, ano ang stand ngayon diyan sa direction diyan sa America? Direction here is more on online holy community. So right now in our FICA, in our Philippine International Community, we are actually, Dr. Yong wants us to become the model for ethnic. So we have already our members
members as the team leaders to get 43 online Holy Community. But step by steps until they become giving tithes and finally go to the blessing. But because they are new members, so they have a system. So we can get out 43, but 430 is too many. So we want to get the rest in the Philippines. Yeah, we have heard also, but I don't know. I'm just hearing like about the virtual blessing. Ano ba yun? Paano ba yung ginagawa? Kasi still we do not allow Yeah, demo from IHQ the virtual about blessing virtual is blessing. it's actually outstanding parents. Outstanding parents. It's like in our first step. It's a first step, but there's no 3-day ceremony there. It's just condition that we can continue to educate them. Pero ang tanong doon, Kuya Bobby, so they are even sa ano, pwede ba silang include doon sa kanilang 430? Even walang 3 days na ba? No, because it's the first step. The first step. First step means you can count them, but it's not. There's no 3-day ceremony yet. Kasi dito, pag nagkanda kami ng blessing, so lahat na nagkandak ng blessing yung 430 included. Nagutom ako Philippines is different. In the US, it's a little bit hard, very hard to get. Pero ang into tanong the ko blessing. nga, Kuya, is even ganun, pwede siyang include na mapabilang mo dun sa 430? Kahit virtual? No. HTM is completely different. Okay. HTM is more advanced. This is like community just lang. bringing them into HTM. Community. Slowly. It's same community. No, I see. Okay. So they're not considered. Okay. Yeah, yun lang. We will tell you more about the official memo. We are going to release after the meeting. No, you will be advised also kung ano magiging meeting namin. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you very much. Nagutom ako sa kinakain nyo. It's actually here 4 o'clock in the morning, so I'm going to work by 7 o'clock. Thank you. Thank you. I have to sleep 2 hours and then I go to work. Okay. Thank you so much. Thank you. Na-miss na kita, Kuya Bob. Na-miss ko New Jersey. Okay. Any more? Wala na? Are we going to close na? Yes po. Sige. Sige na? Sige. I-close na yun na kasi matulog na ako. Okay. Bye-bye. Thank you so much. Okay. Okay, good night. Good night, everybody. So, before everything, Picture meets again. say goodbye. Daghan kayong salamat. Thank you sa inyo. Salamat din. Okay, daghang salamat sa inyo. Picture daw muna, picture muna. Okay. Okay, so pictures. Thank you. And I hope sa inyo through your explanation, we will be more energized. Picture tayo. Sure. Thank you very much. Thank you. Ready picture po tayo. Ay, wala na. Sana yun. Okay, ready? 1, 2, 3. Smile. Heart, heart. Heart, heart. Heart. Okay, Heart. fighting. Vision 2027. Sunny.
Okay, all captured. Thank you so much. Okay, everybody. Bye-bye. Take Thank care. you. Bye. Salamat. Daghang salamat po sa tanan. Amping-amping.